Hello po sa inyong lahat. Live po natin papanoorin ngayon yung game uh, ni Grandmaster Magnus Carlsen at Grandmaster Fabiano Caruana dito po sa Norway Chess 2024. Round number 10, Armageddon. Natabla po kasi yung kanilang standard. So, kaya mo nagsimula na at Knight F3, grabe, Knight F6, b 60 niro Ang setup niya parang nimso. Ayan, na uh, magbibishop B4 po siguro yan. Eh, iniwasan niya yung katalan dyan eh. Inuna agad to kasi baka magkatal Since po white si Magnus, kung nakikita nyo po yung oras niya, 10 minutes po siya dyan. Samantalang 7 minutes naman po itong si Fabi. Pero si Magnus in a must win situation. Si Fabiano Caruana tabla lang kailangan niya. So, nag-night e4. Ito po yung tinatawag nilang ano eh. Alam po ano to eh. Uh, parang namesawin Indian, Pero, Queen's Indian Defense. Kasi inuna po ito eh. Queen's Indian yan eh. Queen's Indian Defense na Kasparov. Petrosian variation. Grabe ah. Linya. Ang bilis tumira Ayan oh. Ilalagay yan sa ano. Sa D6 para makapag C5. At some point. Dito pupunta yung kabayo dyan. Tingnan natin kung gagawin ah. Ang bilis tumira at lahat po ito ay linya pa rin. Linya pa rin yan. Eh, normally magnalag like D7. Kaya nga nag like D6 yan. Okay. Yun na nga po yung ginawa ni Fabi Bishop. B2 is the most common played na tira. Meron din nag E4. Pero Rook E1 or D1, ang tinira ni Magnus, ito na po yung nobility ng laro. First time pong nagamit yan, na agad ng A5 ni Fabiano Caruana. Binubuksan niya po yung A file. Pwede niya kasing kainin yan, malilibro yung tore, kaya kailangan mag-react dyan ni Magnus. It's e, either Bishop B2 siguro po ang gagawin o no? igagalaw mo yung tore, o baka kainin. Kaso pag tinix kasi, alanganin po yung a pawn eh. Kaya malamang yan, Bishop dito. Sige, buksan mo. Ayan na nga po. At least, depensado na yung tore, Hindi na po alanganin. Anyway, malamang kakainin pa, po yan, pa rin yan ni Fabiano Caruana. And then later on, hindi ko alam kung anong gagawin niya. <laughs> so, yan, hindi pala alam yung gagawin. No? Pero nag-iisip si Fabi dito. Tandaan na, Wala pa pong increment ito until mag-reach sila ng move 41. This is move 14 pa lang. O, shoutout kay Alpha. Tama yung saglit ha. Dami turo mo Saturday. Totoo yan. Alam nyo naman ng mga chess teachers abroad. Uh, automatic. Pag Saturday and Sunday, babad sa turo dahil walang pasok yung mga bata. abo gumanon lang oh. Alam nyo kung anong gagawin yan? Gaganiri lang yan. Yan ang plano niyan. Kasi kailangan niyang ma-develop yung Reyna. Eh, kaso sa niya i-develop. Ngayon, gusto niya din masuportahan yung Tori kahit papano. Pag tinig naman po kasi yan, kakainin lang yan. And then, if you decided to go here, pwede din dito. Or even dito, may pressure ng konti doon. Tapos, maglurok A8 pa rin. So, yan po yung nangyayari. Laro tayo. Dota ba? Mamaya, one game bago matulog. Sabi <laughs> <laughs> ganun Oh. Nag-queen lang po, inunahan ni Magno. Sabi, baba, aba aba, aba, aba teka lang sir. Ang plano mo ba is gagano ka? I won't allow you. Pero it turns out yung queen e4 na yan, eh pwedeng sagutin ng d5. What? Libre yun ah. Kasi pagka takes, igaganon, mapipin, may bawi din later on. O ba diba? nag-iisip ngayon si Fabiano Caruana, pero behind pa rin po siya ng mahigit dalawang minuto. Mahigit dalawang minuto. <laughs> kamukha ako si karwana pag nagsalamin, grabe naman kayo. pa ako, sabihin niyo pa kamukha ako para mapilitan ako magsalamin. Hindi ganoon 'yon, sir. May sarili tayong identity. <laughs> Ayan nang hapo. Teka lang, sinuot agad ng walang punas-punas. Medyo malabo. Ubarin ko muna. Shoutout pa sa mga nanonood. Ano po stand? Ay, ginawa ni Fabi. Ay, yung pala yung mas maganda. Akala ko mag b 7 lang eh. Pero Knight F6 na mababawi din dito. At mukhang looking good for the side of... Ano to ha? Both side. Kasi equal. <laughs> Ay, hala. Medyo na-shock po ako dun ha. Kinapture lang ng pawn. Eh, paano bang kinapture? Tapos text dito. Ah, may bawi. I see. So, hindi kinain ni Magnus. tumalon lang po yung kabayo sa Knight E5. Tumalun lang po yung kabayo sa knight e5. Oh. Ayan lang nga. Suot na natin. Bishop d6 lang po ang tinira para depensaan to. In case tikman mo, hindi kakain yan. Ngayon po, yung mga tirada pong queen e, b7, kung mababasin nyo, hindi na minamadali. Kasi, wala naman siyang gagawin yan dahil laharangan na siya ng pawn niya. Ganun po nangyayari. oh tinulak lang para hindi ma-takes, of course. All right At yung knight, magkakaroon na outpost doon later on. Pero ang magandang nakuha dito ni Fabi, yung bishop po ni Magnus, nasarahan eh. Sarado. So, wala naman masyadong magawa. oh nag na lang po doon. Yan, sinasabi ko, ayaw niya na dito kasi wala na siyang silbi doon. So, ngayon, malamang sa malamang, dito po siya pupunta. Yan po ang gagawin niya. Tapos, pwedeng lumabas sa kabilang side dito. John Paul Nang, guwapo talaga ko. Swerte talaga ni Carwana. Oo nga, medyo nakasabay siya sa itsura natin. Eh. Pero kinapture lang ni Magdus ang tore ni Carwana na inatake yung Reyna. Bumalik lang doon, hinamon. Hinamon mga sir. Hinamon ang Reyna. Sabi siguro ni Magdus, teka lang sir. Si Magdus nga pala ko, endgame tayo. Pero sabi ni Pabi, oo oh, si Magdus ka. Kaya ayoko ng endgame. Hindi lang yon, Lamang ka sa oras na ko po. tumatagilid dito si Pabi sa oras ah. Salamat sa Sir John Paul Nang. Pero sa pagkakataong ito, tingnan nyo Mabuting position. Oh. <laughs> Lamang ng napakalaking oras si Magnus. oy in H5 lang. Agresibo kung ma Siguro pwede pong ano, ganito gustong gawin yan. Talon dito. Pagka takes takes. Tapos pwedeng mga ganun, ganun, ganun eh. Kaya pre-event to. Huwag kang magulo. Tatalon ka pa. Ha? Don't jump over there. Over here. Ah at pinigilan na nga. Ano kayo gagawin? Magwawala ng tuluyan? <laughs> I'm not sure, pero tingnan natin kung anong gagawin ni Pabi dito. 3 minutes and 26 seconds on the clock. Shoutout po sa mga nanonood. Yung mga magkakamit ng ingay mo, di ako makapag-concentrate. Problema nyo na yun. <laughs> Bahala kayo sa buhay nyo. Uy, pumunta lang yung Tori dito. Oh. Pinaprevent pa yung pasok ng Ray Rinkis na dahil move away. Pero yung Ray na umuwi. nakapag na nga po sa may E6. Alright, eto yung sinasabi kong play kanina, no? Mukhang nagagawa niya na. Mukhang nagagawa niya na. So far, slightly better na po ang wide according sa engine evaluation. Pero pagdating sa oras, very big advantage pa rin si Magnus na maintain niya yung almost 3 minutes sa kalamangan niyo. Walang increment ito until they reach move 41. Update sa number of moves. This is move number 25. Tumalon yung kabayo, hitting the rook. Malamang mag-rook E8 para umiwas. May control din sa e-file. Oh, ako ang nakikita kong play yung mga ganito tas gagal yan eh. Pwede kasi gawin 'yan eh. Ang kunat ng itim, yun na nga po ang ginagawa talaga. Kukunatan mo na lang. Pe, kasi tabla lang kailangan niya. Pero nakita niyo si Magnus. si, Magnus uh, was able to exchange his bad bishop na masasabi ko. Dahil nga yun po, naharangan siya sa bishop po. Ngayon, nag-iisip siya kung kakainin ng Reyna o kakainin ng Kabayo. Kaso may capture dun na. Bakit pag-iisip pa siya? Ah, baka mag-pontex, pero kinaption na nga lang. Less than 3 minutes na lang si Fabio. Wala pa rin increment move number 58-28. Namali pa. Oh, may pressure dito. Dinipensan by playing rook C8. Anong kasunod? Ang nakikita ko po mamaya, itatry to itulak. Pero hindi agad-agad. Sisipain muna yung kabayo kasi pag tinulak agad, may empasan capture na gano'n. Baka sipahin muna yung kabayo and then something like C5. Hindi ko po alam pero tingnan natin kung anong gagawin. JJ yung item, hindi pa natin masabi pero tingin ko sa oras because of the time advantage ni si Magnus. Alam nyo naman, mabilis talaga si Magnus. Tapos may partida to eh. Plus, alam uh, na 3 minutes sa simula si Magnus dahil Armageddon. Aba, mahirapan talaga. No? Mahirapan talaga. Oye, Alexis Bustos, shoutout sa'yo Mahirapan talaga dito si Fabi. Mahirapan talaga siya, Magnus, kalaban niya. <laughs> Ops, sinipa. Teka lang, sir. Pinapalayis ang kanyang yoka baby na hindi daw gano'ng kaganda. Question mark ang nilagay kasi nagkaroon ng weakness dito eh. Later on kasi tingko ko gagano'n yun gano'n may counterplay na eh. O, oh, may mga knight jump din dito. counterplay doon. Ang ganda ng knight sa G3. So, na-equalize daw bigla. Pero pagdating sa oras, lamang pa rin po ng halos dalawang minuto si Magnus. May threat pa yan, ito pinaka-obvious ha, baka hindi nyo makita, baka hindi mapansin, malingat ka Magnus, madali ka bigla. Pag si Magnus hindi nakita yan, eh hindi nakita. Sabihin so, ko <laughs> so, sana, hindi na ako mag-chichas eh. Eh baka, magka, baka may chamba blunder eh. <laughs> Pero obviously, of course, makikita yan ni Magnus. Ang gagawin ni Magnus, di ano yan, iiwas yung reyna niya, pupunta dito. <laughs> Busing ka na pareho pa rin. Hahaha! <laughs> Jack lang yan. Hindi gagawin ni Magnus yan. <laughs> Shout out sa lahat ng nanonood, ha? Yung mga naingayan po, i-mute nyo na lang. Kasi marami akong viewers na nagko-comment, eh. Ang ingay mo, di akong pag-concentrate. Ako pa sinisi. Eh, kahit naman sa bundok sila manood ng laro, yung sila lang nakakarinig sa sarili nila, hindi pa rin nila maintindihan kasi malalim to. Ako ka, ko maintindihan, eh. <laughs> <laughs> anyway, anong gagawin ni Magnus? Tagal nag-iisip. Medyo dumidikit na po yung oras. Talo itim. Eh, most likely, dahil si Magnus yung naglalaro. Pero positionally, according to any evaluation, it's still equal. Gagawin. Kinagawa mo. Hindi makatira si Magnus. Oh. Queen C6 ba ang gagawin nyo? Ipapalit lang tingnan natin, no? nag lang doon sa may A1. O ba? A1 ko sa inyo. Pero ang gusto atang gawin ni Magnus, eto. Ito. <laughs> e eto gusto ang gustong gawin, no? Pumunta lang A1, eh. Shoutout ba sa mga nanonood? Kasi pag gumanon, ito kasi yung plano. Di ba? Pag gumanon, kinapture mo, kinapture mo, ubangat ka, may capture. Pero sabi ni Pabi, eh, bago paggawin yung mga gusto mong gawin sa buhay mo, etong sayo, sipain ko na yung kabayo mo, lumayas ka sa harap ko. Sabi ko na niya, saan siya pupunta? Hindi ko sure. Pero eto, pinakamagandang score, I think. Eh. Pwede din dito, dito ikot, pero eto kasi, nandiyan ka na, naka-outpost ka na. Yung Reyna, napipigilan gumalo kasi may check dito. Di ba? Again, yung C7, very weak po yan. Hindi basta-basta may ng tore. Eh. <coughs> Shout out sa mga nanonood ha. Coach, kwento kayo paano ba na-realize nare yung bata pa kayo na may tira kayo sa chess? Ah. Na-realize nare ko na lang na nakaka-chamba na ako eh. Sa mga player. Anyway, umatras na nga po yung kabayo sa D6. Thank you po, Marlui Perez sa star. Umatras, no? Mas gusto niya yung play dito. Oh, tinulak lang yung pawn. Solid na solid na yung Yoka Baby dyan. Katakot yung position ni Magnus sa totoo lang. With this knight kasi, once the queen get inside. Example, gumalaw yung kabayo, pasok-pasok. Naku pasok. po, may mga threat na matindi. Pero sabi ni Magnus, anong pinagsasabi mo? Atapang ataw ako. Hindi ako atakbo. O, ba diba, tingnan nyo, linabas niya yung king niya sa labas. At tumira ng queen B1. Kala mo, walang threat, me, lang. Pero gagalaw kasi ito, discovery. So, tingnan natin kung saan pupunta yung hari. Or kung gagalaw ba yung hari? Baka pwede kasi mag-G6 lang eh. Pwede mag-G6 lang eh. Di ba? Mamaya ko na papasahin yung mga comment nyo ah. Uh, patapos na to eh. 1 minute and 17 seconds lang po si Fabi dito. Samantalang 2 minutes pa si Magnus. Walang increment. Kailangan nilang tumira ng mabilis. This is move 34. Ibig sabihin 6 moves pa bago dumating yung 1 second lang na increment. Isang segundo, nag -rook lang sa may E8. Interesting move. Hindi ko alam, pero inalaw niya lang ito. Pero ito naman po si Magnus sabay, hindi po pinansin eh. Ang ginawa is, uh, inatake niya po yung C7 na po. Alright? Akala ko may mga discovery na, pero it turns out, yung mga discovery, iwas lang yung king. Okay, so sa ngayon, anong gagawin mo? Fabiano Caruana, inatake yung C7. nag -rook sa E7 to defend. With 45 seconds on the clock, 5 moves to go bago yung increment na isang segundo. Magkakadalihan ito sa oras, malamang. Sa oras magkakadalihan na magkakadal, da, yung dalawang ito. Ano na? Magnus. Lamang pa rin po siya ng halos o oh, mahigit or ayan, tatlo pong segundo ata yan. Uy, nag-knight lang po doon. Inaatake yung kanyang king. Kaya ako nag-knight lang. Aba, nagkaka-knightan ha. Nagkaka-knightan eh, no? Oh, binigay lang. Ito tulak. Aba, oh, grabe. Matalino din si Pabi. Okay, one pawn down si Pabi. Pero weak naman yung pawn. At ang matindi doon, mukhang may counterplay doon. <laughs> Ayan na nga, queen endgame na naman. Ang dalawa, equal pawn. Pero yung king ni Magnus medyo nasa ilalim, ha? Nasa ilalim. Inaatake to, inaatake yon Ano yung didibensan mo dyan, Magnus? I mean, Pabi. Mamili ka kung anong didepensahan mo. Chumek, umangat. Tinulak yung pawn. Wala. yun ang didipensahan. Pero eto, may pass pawn, ha? This is very interesting. Though, lamang na daw po dito si Magnus. Gaano ka lamang? Tingnan natin. Ayun daw ang ikinalamang. Kasi yung pawn niya tutulak ng tuloy-tuloy. Abay, tuloy-tuloy ang tulak. Lamang na daw si Magnus. Move 47. May 1 second increment. Lamang na lamang rin sa oras si Magnus. pabiano Caruana. Tandaan, tabla lang yung kailangan. Ha? Tabla lang ang kailangan ni Fabi dito. Pero maka mas mabilis at mas malapit yung pawn po ni Magnus. Ayan na. Mas mabilis mas malapit, mas siguradong makakarating sa paroroonan. At tingnan natin kung aabot yung pon ni Pabi dito, medyo malayo eh. Nakipagsawa na lang pero mukhang check tapos tulak na naman. O tulak ulit. At mukhang malayo-layo pa ang kailangang hakbangin at dahil doon Magnus panalo pa rin. Alam nyo ba kung saan pwedeng itablan niya, no? Ni Pabi, pakita ko sa inyo, ha? Ah eto kasi equal lang daw eh pero after that move alam nyo kung anong tira queen d3 pagka takes kasi similar idea pero wag mo nang check in kasi para pagkatikim mo dito aba yan ay libre di ba example king move ka lang o saan siya pupunta check siya dito angat na naman tingnan nyo po hindi may tulak basta basta kasi may capture ka with a check eto yung magiging pass mo na ipagmamalaki hindi ito kasi malayo layo pa yan yan daw yung tabla eh kaso si Magnus kalaban niya lamang pa sa oras. Eh tapos ang labada. Pagkartira po. John. Ayan Oh. Taka si Magnus. Mukhang ano, it's either champion si Magnus or tie for first. Pero naantong na ako. Hindi ko natatapusin. Ayong kay Hikaru Nakamura. Pero pwede nating silipin. Ano nang nangyari? Eto. Bago po ako mag-end. Ayan na nga. Ay, sinipay. Ay, talagang pinipilit ni Hikaru. No? Equal lang daw eh. Pero Magnus type of first definitely. Partida, tinalo pa yan ni Nanda pero dumiretso, no? Anyway, hanggang dito na lang po tayo. Hanggang sa muli magkikita. Maraming salamat po sa inyong panonood. God bless po mga kabiyay. Don't forget to like and share. Bye-bye.